kapatid, Assalamualaikum. Kumusta po kayong lahat at welcome po sa inyong lahat na nandito at nanonood ngayon. In today's video ay pag-uusapan po natin ang tungkol sa Some by Me, AHA, BHA, PHA 30 Days Miracle Starter Kit. I'd like to share with you my experience of using this product as well as my opinions sa product na ito. Pero bago po ang lahat, if you are into skincare, if you are looking for some products review, Arabic tutorials, and sometimes hijab tutorials, you are in the right place. Mag-subscribe na po simply by clicking that red subscribe button at huwag kalimutang pindutin ang bell button na yan para ma-notified po kayo tuwing meron akong bagong video. Sikat na sikat po itong Some by Me 30 Days Miracle Products na ito, kaya ako naman itong si Curious, nag-order ako agad. Actually, matagal ko na po itong na-order pero ngayon ko lang nagawaan ng video. Na-order ko po ito sa Shopwise Kuwait sa presyo na 10KD. Ayon sa description ng products na ito ay para sa merong combination to oily skin, sensitive skin at acne-prone skin. AHA stands for alpha hydroxy acid. BHA stands for beta hydroxy acid. PHA stands for polyhydroxy acid. Ito po yung packaging ng 30 Days Miracle Starter Kit. Nakalagay lang po siya sa karton na ganito. Usually po yung mga products ng Some by Me ay meron silang silver authenticity sticker na ganito. Nagawaan ko na rin po ito ng video at ilagay ko lang ang link ng video dyan sa description box. Ang laman naman ng karton na ito ay eto siya. So, bali, meron po siyang 4 na items. Ito yung sabon, ito yung toner, ito yung serum, at ito naman yung kanyang cream. Ito pong starter kit na ito ay naubos kong gamitin within the period of 2 weeks. Kasi alam nyo naman po na 3 beses akong mag-skincare sa isang araw. Medyo tumagal lang ng kaunti yung cleansing bar, pero eventually ay naubos ko ding gamitin. Ito pong cleansing bar ay meron siyang 30 grams. Ang kulay po nito ay pale green at ang amoy naman ay parang may pagkaamoy gas. Kung alam nyo po yung amoy ng Some by Me Tea Tree Oil, ay ganun po yung amoy ng cleansing bar na ito. By the way, nagawaan ko po ng video ang Some by Me Tea Tree Oil. Ilagay ko po ang link ng video dyan sa description box in case po na gusto nyong panoorin. Ito pong Miracle Toner ay meron siyang 30 ml at watery ang kanyang consistency. Ang amoy naman po nito ay yung parang double mint chewing gum sa atin dyan sa Pilipinas at napakadali lang din po nito mag-absorb sa ating skin. Ito pong Miracle Serum ay meron siyang 10 ml at meron itong amoy na parang sweet candy. Watery consistency po ito na kulay pale green. Meron itong pagka-oily finish sa skin at mabilis lang din naman ito mag-absorb sa aking skin. At dito na tayo kay Miracle Cream. Meron itong 20 grams. Ang amoy ng cream na ito ay yung parang mint na chewing gum. Chewing gum. Basta, yun na yun. Ang consistency naman nito ay thick. Mabilis lang din ito i-blend sa ating skin. Hindi siya sticky at dewy finish ito sa aking skin. At ngayon ay mag-proceed na po tayo sa mga ingredients ng mga products na ito. Actually ay meron po akong hawak na note ngayon para hindi ko po makalimutan yung mga importanteng ingredients na sasabihin ko po sa inyo na nandito sa mga products na ito. Ngayon mag-umpisa tayo sa cleansing bar. Meron itong lauric acid which is ito yung anti-acne ingredient. Meron din itong glycerin which is moisturizing ito sa ating skin. Meron din itong sodium hyaluronate which is ito yung hyaluronic acid na nakaka-hydrate ito ng ating skin. Meron din itong niacinamide. Ang niacinamide ay napakaraming benefits po nito. Kung napapanood po ninyo or kung nasusubaybayan po ninyo yung mga nakaraang videos ko, lagi ko pong nababanggit si niacinamide. Meron din itong green tea, merong argan oil, meron din itong tea tree oil, pero maliit lang naman po ang concentration ng tea tree oil sa cleansing bar na ito. Meron itong lemon extract at meron itong lactobionic acid which is ito yung
PHA dito sa cleansing bar na ito. Next one ay si toner. Meron itong glycerin, nasa pang-apat ito na listahan ng mga ingredients. Sumunod na si niacinamide, nasa pang-5. Meron din itong 1% tea tree extract. Meron din itong papaya extract. Ang papaya extract po ay gentle exfoliation din po ito sa ating skin. Meron itong salicylic acid which is ang BHA or beta hydroxy acid. Meron itong lactobionic acid na ang PHA. Meron itong citric acid. Ang citric acid ay kasali naman sa mga AHA or alpha hydroxy acid. Meron din itong peppermint oil pero nasa pinakahuling ingredients lang naman. Kung baga napaka-lower concentration lang ang peppermint oil. Actually, meron na po akong video about sa mga essential oils na kasali dyan si peppermint oil. Ilagay ko po ang link ng video na ito dyan sa description box para maunawaan po ninyo or maintindihan ninyo kung ano ang mga essential oils sa isang product or sa ingredients list ng isang product. Isunod na natin si Miracle Cream. Meron itong glycerin, nasa pangatlong ingredients po si glycerin. Meron itong 70.78% of Centella asiatica. Maraming mga benefits po ang Centella asiatica. Nakakapagpakalma po ito ng nairitang skin, nakaka-moisturize po ito ng ating skin. Maganda po ang Centella asiatica sa merong mga acne-prone skin. Meron din itong niacinamide. Ito ay nasa pang-5 ingredients. Meron din itong 1% tea tree oil at meron akong napansing 4 na essential oils sa Miracle Cream which are lavender oil, rosemary extract, citrus oil, and thyme extract. Kagaya po ng sinabi ko kanina, para maintindihan po ninyo kung ano ang ibig kong sabihin sa mga essential oils, ilagay ko po ang aking link ng video dyan sa description box in case na gusto po ninyong mapanood ito. Ang panghuli ay si Miracle Serum. Ang nasa pangalawang ingredients nito ay si Centella asiatica, pang-8 ay si glycerin, pang-12 ay si alcohol, pang-15 si niacinamide, pang-16 si tea tree oil. Ang napansin ko dito kay Miracle Serum ay mas marami yung essential oils niya, pero medyo marami din yung mga AHA na meron siya. Meron siyang citric acid, glycolic acid, malic acid, lactic acid, pyruvic acid. Meron din itong tartaric acid at meron din itong lactobionic acid which is yung PHA. Mga kapatid, ngayon po ay sasabihin ko na sa inyo kung ano ang mga opinions ko tungkol dito kay Some by Me 30 Days Miracle Starter Kit. Unang-una, I think these products will work sa mga teenagers. Personally, pakiramdam ko kasi yung mga acids na meron sa product na ito ay napakahina sa aking skin. Sa mga kagaya kong edad na nasa 30s na, kailangan natin ng medyo mas mataas na concentration ng mga acids. Kung papipiliin po ako sa 4 na items ng Some by Me 30 Days Miracle Starter Kit na ito ay pipiliin kong bilihin alone itong Miracle Cream kasi mataas po ang concentration ng Centella asiatica at gusto ko ang mga ingredients nito. Pero kung meron kayong extra na budget na pambili, pwede nyo pong idagdag itong Miracle Toner nila. Ito naman pong cleansing bar nila, I feel like it's not cleansing my face well. Lalo na kapag galing ako sa labas at nag-apply ako ng konting makeup, honestly, I have to double cleanse. Yung serum naman pagkatapos kong i-apply sa aking face ay nakakaramdam ako ng parang tinutusok-tusok ng needle ang aking face. Perhaps because of the numbers of essential oils na nasa ingredients neto. Sa aking mga pores naman, these products kept my pores clean, yung dito sa aking cheeks. However,
wala itong nagawa sa mga clogged pores na yung nandito sa aking nose. I would still recommend these products sa may mga sensitive skin na gustong i-incorporate ang exfoliation sa skincare nila, at sa mga natatakot gumamit ng Maxi Peel or RDL, etong sabon, toner at cream is a good option for you, excluding the serum. If you are oily skin at gusto mo lang gamitin ang mga products na ito para mabawasan ang iyong pagka-oily skin, nako, huwag na po, kasi walang nagawa ang mga products na ito sa aking super oily skin. I mean, ganun pa rin yung pagka-oily ng aking skin kahit na ginamit ko ang mga products na ito. Pero hindi ko lang alam kung gagamitin ninyo ito ng 2 buwan, 3 buwan, or mas matagal, baka mabawasan ang pagka-oily ng inyong skin. I honestly think that etong Some by Me AHA, BHA, PHA products ay para lang sa merong mga mild cases of acne and skin irritation. Overall naman, I don't dislike this product. It's just parang napaka-mild lang ng effect nito sa aking skin. Ang gustong-gusto ko sa mga products na ito ay travel-friendly yung sizes, kaya madali lang dalhin kapag merong pupuntahan. So mga kapatid, yun lamang po ang tungkol sa Some by Me 30 Days Miracle Starter Kit. Sana po ay nagustuhan ninyo ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood at magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod ko pa pong video. Bye!